Pagkatapos ng kapon, binaon ako sa hamon. Nais kong bumangon sa pangungot ng kapon. Alaga ko sa bukirin, palaging sakitin. Baboy, kambing at inahin, kulang sa vitamins. Ngunit buti na lang may King's Vita Plus, complete essential vitamins, probiotics, minerals. Iliparin ko ang hangganan ng langit upang ang tagumpay aking makakamit. King's Vita Plus, ang aking hari, ngayon aking alaga ay laging healthy. King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na. Iliparin ko ang hangganan ng langit upang ang tagumpay aking makakamit. King's Vita Plus, ang aking hari, ngayon aking alaga ay laging healthy. King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na. King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na. Pagkatapos ng kapon, binaon ako sa hamon. Nais kong bumangon sa pangungot ng kapon. Alaga ko sa bukirin, palaging sakitin. Baboy, kambing at inahin, kulang sa vitamins. Ngunit buti na lang may King's Vita Plus, complete essential vitamins, probiotics, minerals. Iliparin ko ang hangganan ng langit upang ang tagumpay aking makakamit. King's Vita Plus, ang aking hari, ngayon aking alaga ay laging healthy. King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na. Iliparin ko ang hangganan ng langit upang ang tagumpay aking makakamit. King's Vita Plus, ang aking hari, ngayon aking alaga ay laging healthy. King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na. King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na.
Asap pa kaumahan, kikita ka na, aasenso ka pa. Sa programang Agrisenso, kauban si Inday Bajang o Clara Tita. Kini nga programa hatod kaninyo sa King's Vita Plus Animal Feed Supplement, Panamox Antibiotic Caplet o Panamox Forte o Premium Intenso Power Stag o Intenso Plus. Okay. Hello! Magandang araw po sa ating lahat. Welcome na naman sa ating panibagong episode for today's video. Ang ating programang Agrisenso kasama ang aking... Hello, I miss you. Wait, Ha? Nakalimutan ko na mag-Tagalog. Wait Oh, lang. mag-Tagalog tayo. Okay, Ano mo yung Tagalog tayo. yan? Ayun. Oo, Parang oo. ilang araw ako hindi nagsalita ng Tagalog. Ay, last Monday pala. Ako lang talaga Oo. mag-isa. Anyway, hi everyone! It's again a beautiful Thursday po sa ating lahat. Maganda ang araw kahit medyo maulan-ulan, mainit or what. It's sort of ganyan ang weather natin for Davao City. But still, it's a beautiful second day of March. O, diba? Happy araw ng Correct. Davao! Mga Davaoeños, nag-opening na tayo last night. O, diba? Medyo bongga-bongga ang traffic ng Davao City. Lumabas kami kagabi kay merong mga ginawa up to gabi. Napaka-traffic. I don't know anong nangyari. But anyway, medyo busy lang. Siguro maraming bisita. But anyway, enjoy. Ayun. Have fun ang lahat. Punta kayo ng Davao, dumagdag kayo sa traffic. Ayan, welcome po sa ating lahat, Agrisenso. Ito po si Inday Bajang. And kasama ni Inday Bajang, wala nang iba pa, ang inyong pong lingkod, Clara Tita. At dahil special ang araw na ito, makakasama Yeah. natin ang heartthrob ng chicken farming. Romnick Sarmento. Romnick Paminta, ma'am. Romnick Si Manok. Paminta. Ayun. Correct. AKA Manok Tambayan. Oh, hi sir, kumusta ka? Okay lang, ma'am. Happy yan siya kasi mainit dyan, di ba? Pero, Para ano din po, ma'am, hindi natin maintindihan yung panahon din dito sa Jensa. Minsan mainit, minsan yun nga, sabi, makulimlim. sabi daw nila sir, ang tawag dito, ang panahon daw ngayon ay parang babae. Di maintindihan, ma'am. Di maintindihan, ma'am. as in, very Hindi unpredictable. maintindihan. 201%, di ba? Ang init earlier. Anyway, kan yung pagising, Hindi. di ba, makulimlim, Kanina, tapos biglang hindi uminit. mainit. O, di ba? Kumulimlim, uminit, umulan, kumulimlim, uminit na naman. Oo. Di ba? So, ayun na siya. Yung mga labahin natin is amoy amoy suok-suok. So, Sa mga Ay. naglalaba dyan, Oo, chill lang kayo. oo. Makinig muna kayo sa amin, manood kayo. Baka gusto nyong mag-alaga ng manok at wala pa kayong mga idea. O yan, may mga tips tayo ngayong hapon. O, di ba? Kasama natin yung mga Correct. expert natin sa mga ganong kalakaran at mga bagay-bagay. Ayun. correct. Before natin kumbaga mag-start si Manok Tambayan Day, ay i-shoutout muna natin ang ating mga viewers sa ating Agrisenso Facebook page. Ganun din sa Hello? Facebook page. And later on, sa ating mga, kumbaga, mga ka-agri dyan po sa may Luzon area. Dahil i-replay po tayo later on ng Regional News Group or RNG Luzon. And tayo din ay napakikinggan sabay-sabay sa ating mga radio stations dyan sa Visayas and Mindanao. Dyan sa may Lambunaw, Iloilo. Oy, mga tutok kag mga inday. Kamoy nagapaminaw sa atong King's Radio 90.7 Lambunaw, Iloilo. Oh, nagapaminaw sila gid karon diya. Oh, diba? Kaya ko na po mag-Tagalog. Okay May na mali po ka mo, talaga ako. mag-ano, ma'am. Okay na Ilongga. po talaga ako sa Oo. Tagalog, friends. Bukod po dyan sa 90.7 King's Radio, Lambunaw, Iloilo, tayo din ay mapakikinggan sa 102.5. Tama ba, Kuya Alex? 102.5 Chaton, Negros Oriental. O, diba? Samot. And dyan din. Longgo Dyan pa din rin. sa Himalalod, Negros Oriental. Of course, ang ating, ano nga yung frequency natin niya? 88.7 King's Radio, Himalalod, Negros Oriental. At dito rin, sa may Agusan del Sur, ang 99.5. At dito, of course, sa Davao Region,
ang 93.5 Kings Radio, ang aking radyo, ayayay. Sa lahat ng mga nakikinig sa atin ngayon via radio, hello po sa inyo. Hello sa inyo. Sana po ay kung meron kayong data or internet dyan, mapapanood nyo rin po kami sa AgriSenso. Alright! Ayan, I think napahaba ng ating intro. Wag na siguro nating patagalin pa dahil alam ko meron kang meeting. So, kailangan natin pinisan. Ipag-usap tayo sa Prime Minister ng ibang planeta. Ayan. Correct. Oh, I think ready na ang ating heart-throbbing chicken farming. Sa mga nanonood at nakikinig sa ating radio stations po, ang topic po natin ngayon ay yung tamang pangangalaga po ng ating mga sisiw para maging mataas po ang kanilang survival rate. Alam naman natin kung nag-aalaga kayo dyan ng mga sisiw at saka yung mga sisiw is very, ano nga tawag dyan? Sensitive. Sensitive. So, meron pong tips sa atin si Manok ng Bayan para po ay umasenso kayo sa inyong pag-aalaga ng sisiw. So, ayan, Sir Rion, take it away. Yan, magandang hapon po sa mga nakikinig at saka nanonood po ngayon. Bali, yung topic po natin ngayon ay isa po talaga sa pinakamahalaga sa pag-negosyo po ng manok, yung ating mga sisiw. Alam naman po natin, kahit sino po mga breeders, sisiw po talaga yung pangunahing pinagkakitaan po nila. Kaya kung tayo po ay mag-alaga ng sisiw, ay dapat siguraduhin po natin na yung ating mga ipuproduce na sisiw ay mga quality, mga sellable. Una na po dyan, bago tayo makapag-produce po ng sisiw, ay dapat sa mga kaibigan po natin na nagtatanong po kung ilang araw ba dapat i-load po yung ating mga itlog po sa ating incubator. Yung akin po talaga, yung pinakamatagal ay nasa 7 araw po. So pag nag-load po tayo ng ganyan po na edad na itlog, malaki po talaga yung tsansa na 80 to 90% yung mapipisa. Pag lumagpas na po ng 2 linggo, malaki yung tsansa na babagsak yung percentage, yung hatching rate o kumbaga marami na mapisa ay nasa 50%. No? Nangyari na din po yan sa atin. Kaya sa akin po, pag nag-load po tayo ng incubator, ng itlog sa incubator, dapat hindi po lalagpas po talaga ng 7 days. At yan nga, pag napisa yung ating sisiw, dapat titingnan po natin yan sa incubator kasi may mga itlog na napipisa po talaga ng mas maaga. At kung makita naman natin na yung mga sisiw po sa incubator po ay humihingal na, dry na po yung kanilang balahibo, dapat kunin na po natin yan para maiwasan po natin yung dehydration sa ating mga sisiw. Ma-dehydrate po sila. Kunin po natin at dapat yung ating mga kulungan na paglalagyan po natin sa ating mga sisiw, dapat ready na po yan, disinfect na po natin. Merong pailaw, dapat malinis po. At pag nakuha na po natin yung ating mga sisiw, dapat lagyan po, bigyan po talaga natin yan ng mga electrolytes gaya po ng aking binibigay po na Intenso Plus. So maganda po talaga sa sisiw. Ayan po talaga yung aking naging partner po sa pag-aalaga ng sisiw. Yung aking mga sisiw po talaga ay malulusog. Sinisigurado po natin na yung ibibigay po natin sa ating mga buyers, mga clients ay vaccinated na po. At kung maaari, yun sa pag-aalaga po ng sisiw, dapat rotation po tayo. Kung hindi po tayo nagbibigay po ng vitamins po, meron po tayong pang antibacterial na gaya po ng Panamox Forte. Lalo na po sa panahon po ng ulan-init, importante po talaga na magbibigay po tayo sa ating mga alaga po na mga sisiw. At kung maaari po, pag tayo po nag-alaga po talaga ng manok, dapat hindi po natin, kumbaga, kumpleto po talaga, may ilaw po talaga yan palagi. May mga kaibigan po tayo nagtatanong na kung hanggang kailan ba dapat nandun yung ilaw. Yung sa akin po talaga sa pag-alaga ng sisiw, tinitingnan ko yung panahon. Kung halimbawa yung panahon po natin ay mainit, gaya po ngayon, pinapatay ko po yung ilaw. Pero pag yung panahon po natin na malamig, 24/7 po talaga sindi yung ating ilaw. At yun, sa mga nagtatanong din po kung ilang watts ba dapat sa isang sisiw o katumbas po ng watts yung isang sisiw. 1 watt po tayo katumbas po ng isang sisiw. Kumbaga sa isang daang sisiw po natin sa kulungan, dapat yung ating ilalagay po ay nasa 100 watts. So, importante po talaga sa sisiw na mainitan po sila. Once na babagsak yung kanilang
pakpak. Yan, ibig sabihin po, nalamigan po sila. Pag nagkataon naman po na ganun po nangyari po sa akin, nire-respecan ko po yan ng ating Panamux Forte o di kaya yung ating Intenso Plus. Yung importante po talaga sa sisiw ay may bigay po natin lahat. Kumplito talaga lahat yan sa vitamins, vaccines, sa ilaw. At dapat yung ating kulungan, regular po natin linisan. Once kasi yung ating kulungan po ay madumi na po, madami na pong ipot, dapat palitan na po natin yung flooring. At kung maaari yung ating mga painuman, nakasabit po yan. Yung akin, ginagawa ko po talaga, sinasabit po natin kasi minsan hindi natin maiwasan pag yung inuman po nila nasa na po, flooring, matapakan po nila, maiputan po nila, yan, magkakasakit yung ating mga alaga. Kaya kung maaari sa mga kaibigan po natin na baguhan pa lang po, dapat nakahang yung ating painuman po sa ating mga sisiw. Yun, pag halimbawa po na may balahibo na yung ating mga sisiw po, 2 weeks, pwede na po yan, patayin po natin yung ilaw. Gabi na po tayo magsindi. Yan yung pinaka-importante po sa pag-alaga ng sisiw. Para sa ganun, yung ating maibigay ay sa ating mga clients, mga kaibigan, nagbigay tayo ng mga malulusog, mga quality po. Malaki yung chance na babalik-balikan po tayong i-recommenda po tayo sa kanilang mga kaibigan. Gaya po yung sa akin, hindi po ako nagbibigay po talaga ng mga sisiw po ng mga mahihina. At kung maaari po yung ating mga kaibigan po natin, yung aking pinapapili, kung ano po yung gusto po nilang kunin, daputin ng mga sisiw, yun po yung aking pinapakuha. So, ganun po ang pag-alaga mo ng sisiw. Sa sisiw, aasinso ka po kasi yung sa atin dito, grabe po talaga yung order sa atin na sisiw. Minsan, wala tayo dito, tinatapon ko po yung sa ating mga kaibigan po na nag-alaga ng sisiw. At sinisigurado din po natin na kung mag-recommenda po tayo ng mga kaibigan po natin na doon natin sila pabilhin kasi wala po tayo, yung kanilang sisiw naman po ay quality naman po at malulusog. So yan po sa mga kaibigan po natin, sa inyo dyan ma'am, at kung may mga katalungan po kayo, sasagutin po natin yan base lang po sa ating experience po. Alright, o, diba? I'm sure maraming, ka na sir, marami ka ng mga, ano ba itong buko? Marami ng mga experiences si Manok Tambayan. Kasi, like for now, sir, diba, yung nagbi-breed ka na, nagpo-focus ka na ngayon sa pagpuproduce ng mga sisiw. Diba? Yes po, ma'am. Oo. So ngayon, sir, yung sa iyong pagpuproduce ngayon ng sisiw, sir, kailangan ba na, kumbaga, ano nga sa Tagalog yung Day? Yung punasan, tama. Punasan yung sisiw after pagka-hatch nila. Di ba tinatanggal yung parang beak, something? Dito sa may ma'am. Wala din yan, ma'am. Hindi ko na kinukuha yung parang may naiwan ata dyan na parang, kumbaga, nagdikit. So, mawala lang yan. Pinapabayaan ko lang po yan, ma'am. So, okay lang na hindi na siya tanggalin. Uy! Day, andyan ka pa, Day? Wait, may nabasa ako. Anyway, so no, nag-post si Sir Rian? Maaga pa po. Maaga pa po, sir. Sir, dumikit ka sa frame. Charot. Dumikit ka, sir. Pero yung ba, recap lang natin yung sabi ni sir. Napaka-sensitive kasi ng mga sisiw. The first 3 days, dapat focus sa pagbibigay sa kanilang vitamins na agad-agad and the proper lighting as well. Yung pailaw for them para hindi sila malamigan. Mostly kasi, ang mga sisiw medyo sensitive pa talaga so dapat mainit yung pakiramdam nila, saktong temperatura para makasurvive sila. Kasi nga, may mga Pagkatapos ng kapon, binaon ako sa hapon. Nais kong bumangon sa pangungot ng kapon. Alaga ko sa bukirin, palaging sakitin. Baboy, kambing at inahin, kulang sa vitamins. Ngunit buti na lang may King's Vita Plus. Complete essential vitamins, probiotics, minerals. Ilipagin ko ang hangganan ng langit upang ang tagumpay aking makakamit. King's Vita Plus, ang aking hari. Ngayon aking alaga ay laging healthy. King's Vita
Plus ka na, Kids Vita Plus ka na, Kids Vita Plus ka na. Lilipanin ko ang hangganan ng langit upang ang tagumpay aking makakamit. Kids Vita Plus, ang aking hari, ngayon aking alaga ay laging healthy. Kids Vita Plus ka na, Kids Vita Plus ka na, Kids Vita Plus ka na. Kids Vita Plus ka na, Kids Vita Plus ka na, Kids Vita Plus ka na, Kids Vita Plus ka na. Pagkatapos ng kapon, binaon ako sa hamon. Nais kong bumangon sa pangungot ng kapon. Alaga ko sa bukirin, palaging sakitin. Baboy, kambing at inahin, kulang sa vitamins. Ngunit buti na lang may King's Vita Plus. Complete essential vitamins, probiotics, minerals. Iliparin ko ang hangganan ng langit upang ang tagumpay aking makakamit. King's Vita Plus, ang aking hari, ngayon aking alaga ay laging healthy. King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na. Ilipanin ko ang hangganan ng langit, ang tagumpay aking makakamit. King's Vita Plus, ang aking hari, ngayon aking alaga ay laging healthy. At nagbabalik po ang ating programa, mga agrisenso sa agrikultura kasi medyo meron na tayong technical. Sir, saan ka galing? Biglang naputol si Manong ng Bayan. Saan ka galing, sir? Oh, di ba kakabalos po? Kabalos oil. Saan tayo naputol yun? Bali. Diyan ka lang talaga, sir. Nagping ka pa, sir, ha? Hindi, ano kita, ano ka ba, Day? Pinag-usapan ni Sir kanina yung sinabi niya na sa kanyang mga sisiw, ayan, importante yung pagkain talaga. Oo, yung pagkain. Ma'am. Hindi po yan dapat nawawala o kumbaga unlimited dapat yung series. Ito po yan yung course of talaga yan kasi dyan po na binibuild yung kanilang pangangatawan. Wag po natin yan kasi pag unupusan kasi sila ng pagkain, ma'am, ang nangyayari dyan ay posibilidad po na yung sisiw po natin tuka nila yung kanilang samahan. Magiging po silang Kuya Bill. yan yung mangyayari. Pangit na yung audio natin. Para na tayong robot. Para na tayong Yan. kasama tayo tayo. Yung aking Pero nag-commercial kaya. Oo. Nag-commercial si Kuya Alex sa radio. okay lang mag-lang sa ma'am. Okay lang. Ang out natin sa radio namin. Actually, so mga ka-agree, yung live po natin ngayon sa so ay naka-ano din po yan, naka-live din po yan sa ating mga radio station. Kaya dapat lang kami, meron pa tayong mga nanonood ngayon. Dapat lang kami kasi kita nyo, in-cure namin ngayon yung audio natin sa radio. Oo. Ayan, wait lang.
Wala pa? Ayan. Oh, actually, Okay na ba tayo? Ayan. oo. Okay na yung audio natin. Oh, yan. Okay na yung audio natin sa ating radio. So, ayan, nagbabalik po ang ating programang AgriSenso. Pasensya na po talaga, ganun po talaga pag live. Meron po talagang mga technical difficulties. Yo. Tayo, Nilalamig ang natin siya- signal. Ayun. Correct. Hindi natin ma-edit. Hindi natin ma-edit yung ating robotic audio kanina. So, ayan. Balik tayo doon sa topic natin, Sir Rian, regarding doon sa pag-aalaga ng sisiw. So, nabanggit, alam ko na, nabanggit mo kasi kanina na may nagtatanong sa'yo kung kailan tatanggalin yung mga ilaw. So, Opo. Yes. yun yung, Okay. yan yung last na topic mo kanina. Okay po, ma'am. Yung sa atin talaga, sa ilaw po ng sisiw, pag maaga or ganito po na panahon, mainit, pinapatay ko po yun. At yung kanyang portahan, bubong, ay kinukuha ko po. Kinukuha ko po at pinaanuhan ko po, parang pinapainitan ko lang po. Pero pag yung panahon talaga na mainit, malamig, at 24/7 po talaga ako na nagbibigay po ng ilaw kasi mahirap na po pag yung sisiw po kasi nalamigan. Malaking problema po yan kasi ma-stress po yan sila, babagsak yung kanilang kalusugan, yung kanilang timbang. So, ang nangyari po dyan, mangangayayak yung sisiw at maaaring mamatay pag hindi po natin maagapan. Pag ano naman po na sitwasyon po na halimbawa nag-burn out, nalamigan sila, ang ginagawa ko po ay nagbibigay po tayo ng vitamins po pang electrolytes po nila, pang dagdag lakas, yung ating Intenso Plus, at kung minsan naman po sa lamig nagkakasipon yung ating mga sisiw, Panamax Forte naman po yung ating binibigay. So na po tayo, rotation po, kumbaga minsan Panamox, minsan Intenso, para sa ganun may tayo, partner po tayo sa sisiw. Malaki po yung tulong para pag yung ating sisiw malusog na ibinigay natin sa ating mga kaibigan, sigurado po magiging happy po sila at may rekomenda pa po tayo sa kanilang mga kaibigan. Ayun. Correct. So, sir, yung pailaw, sir, first 2 weeks, first 3 weeks ng sisi, or gaano siya katagal? Na medyo okay na pwede na walang ilaw. Yung sa akin po talaga, ma'am, pag gabi po talaga, ma'am, kahit isang buwan pa po yung ating sisiw, basta gabi, naka-on po talaga yung ating ilaw. Pero, yan nga, nagbabase din po tayo sa panahon. Pero pag pangit talaga yung panahon, 24/7 po talaga yan, ma'am. Kahit isang buwan po tayo walang problema po yan sa sisiw. Sila naman po yung nag-a-adjust kung halimbawa po na nainitan na po sila, hindi po yan sila didikit po sa ilaw na mainit. So, magpapagilid po yan sila. Ganun po yung sisiw. Marunong po sila. Oo. So, sir, nabalitaan ko, sir, na parang paubos ngayon ang mga stocks ng sisiw. Bakit kaya, sir? Ano sa tingin mo? Yes, anong meron gano'n? Anong meron ngayon? May paano ba? May contest pa ng paramihan ng manok? Oo. May contest ba? Yun nga, ma'am. Hindi namin alam. Yan nga, ma'am, madami talaga nag-order ngayon, lalo na po na yung mga nag-retire. Yan yung karaniwan po natin na madami po yung binibili. So, ginawa nilang, kumbaga, maging business nila po. Since wala na po silang trabaho, gagawin po nilang pang umpisa para mag-produce din po sila. Meron din naman po mga kaibigan po natin na nag-resign at ito yung pagmamanok yung kanilang kumbaga gawing negosyo po. So okay naman, ngayon nagkakaubusan, wala talaga kahit sa mga kaibigan ko po na nag-aalaga po ng manok, minsan kung kuha po tayo doon, wala silang maibigay kasi nga meron po silang order po. Yan. So paano yan, sir, sa inyong end? Mas mag-explore ka na lang sa ibang lugar where pwede kayo makapamili ng other source of your itlog, sisiw, or ano ba? Yun na lang. Yung sa atin kasi dito, ma'am, yung nakukulikta lang po natin ng mga itlog ay nasa minimum po na 10. So yung ating inahin po ngayon, munti lang naman kasi, nasa 15 lang. 10 yung minimum po na pinuproduce. So kumbaga sa isang buwan, yung ating naipuproduce po na itlog nasa 300 lang po.
So yung order naman po natin sobrang-sobra. So yun nga, nagpapa-reserve po tayo 1 week before po bago natin kunin yung itlog sa ating mga kaibigan. At yun nga, nagbibigay po talaga ako ng bayad para sigurado po na mabibigyan tayo ng itlog sa ating mga kaibigan na yun yung ating load po sa ating incubator para papisain. Alright. Parang paano na ito? Paubos na ang data ni Sir. Yan, napuputol na siya. Lastly, sir, sa isang tray po ng mga eggs na binibili ninyo, the percentage na naging successful o mahash ang mga 80 or half, 50-50? Sir? Ayan, kung sa mga gustong mag-bili, Okay lang. yan, sa mga Yes, sir. bibili talaga po na mga itlog, dapat tanungin po natin na kung ilang araw na po yung collection kasi importante po yan sa pagbili, pag-load sa incubator na dapat yung ating load na mga itlog ay bago, nasa pinakamatagal 1 week po talaga yung kinukuha ko po para sa ganon yung ating hatching rate ay nasa 80 to 90%. So yan yung range po talaga pag bago yung itlog o hindi po lalagpas po ng 1 linggo. So, malaki yung nasa chance. 5 to 7 days. May mga 5 ganon. to 7 days, I see. Yes po, ma'am. Pero paano kung hindi magsabi ng totoo yung pinagtanungan niyo, sir? Goodbye. Ayan, Yan yung di ba? problema, ma'am. Kasi may nabili din ako, ma'am, Diba? bago. Charge to experience. 50% po, ma'am, na hindi fertilize yung nabili po natin. So, wala tayong magagawa. Hindi na So, pwede paano, ibalik, sir? You know, Ah, refund kasi it was not successful, diba? Hindi, Kasi nakita ano na din yan. po, ma'am, Day. sa bilang ano din po, ma'am, bilang mamimili, dapat ano din po tayo, kumbaga, kumbaga risky din po magbili ng mga ganun po na itlog na hindi naman kasi kasiguraduhan na mapipisa lahat yung ating bibili na itlog. Kaya sa atin din po, breeder, gaya po, in-expect ko na din po yan, kumbaga. Alright. So, ayan. I think wala na tayong mga ibang tanong dyan para kay Manok Tambayan. Sir, meron ka bang mga announcement? Meron ka bang mga messages, of course, sa iyong mga fans? Ano yung mga dapat nating aabangan sa iyong live, sa iyong mga vlogs this week? Ayan, mga katambayan, sa mga kaibigan po natin dyan na nakikinig, mga nanonood. Maraming salamat po at abangan nyo naman po sa susunod po na linggo. Webes po, alauna po na sa hapon at ayun, may mga baka this month po, mamimigay na po tayo ng ating sisiyo po, cash, at dito po tayo bigay sa ating dito natin po. So, magbibigay lang po ako ng exact po na araw at saka kung anong pizza po. Yan po, abangan niyo po mga katambayan. So yan, maraming salamat po. Oh, diba? Ayan. Perfect. Wait tayo dyan ng mga paraffle na mga chicks over there. Ayan. Corrected by. Thank you, Sir Rian of Manok Tambayan. Salamat, Abangan ma'am. niyo po ang kanyang mga vlogs. At sa mga hindi pa po nakapag-like and follow sa kanyang Facebook page, i-like and follow na po ang iyong page ni Manok Tambayan. Manok Tambayan po ang name. Ganon din po sa kanyang YouTube channel, Manok Tambayan. Ayan. At magbabalik pa po later on, ha? Huwag po kayong mawala dahil magbabalik pa po ang ating AgriSenso kasama later on sa Agribalita ni Inday Bajang. Yo, thank you, sir. Thank you, sir. Nako sa hamon, nais kong bumangon sa pangungot ng kahapon. Alaga ko sa bukirin, palaging sakitin, baboy, kambing at inahin, kulang sa vitamins. Ngunit buti na lang may Vita Plus, complete essential vitamins, probiotics, minerals. Ilipagin ko ang hangganan ng langit upang ang tagumpay aking makakamit. Kings Vita Plus, ang aking hari, ngayon aking alaga ay laging healthy. Kings Vita Plus ka na, Kings Vita Plus ka na, Kings Vita Plus ka na. Ilipanin ko ang hangganan ng langit upang ang tagumpay aking makakamit. Kings Vita Plus, ang aking hari, ngayon aking alaga
ay laging healthy. Kings Vita Plus ka na, Kings Vita Plus ka na, Kings Vita Plus ka na. Kings Vita Plus ka na, Kings Vita Plus ka na, Kings Vita Plus ka na, Kings Vita Plus ka na. There you go, and we are back, AgriSense, at kasama niyo po si Inday Bajang. Salamat mga ati, di ba? Yung mga dancing movements talagang nakapagpigil sa aking pagbuhak-hak. Na-tense ako sa kanilang usapan behind the camera. Anyway, sa ating Agri-balita sa ngayon, kita ng kadiwa ng Pangulo sa Cebu umabot ng halos 1 milyon. If you can remember, may balita tayo na binuksan ang kadiwa ng Pangulo sa Cebu the other day, and just for 2 days alone, kumita na po ito ng halos 2 milyong piso. Oy, 1 milyong piso, makatapal pa ko, Diyos mio. Anyway, it's a good job. Ayan, napaka-happy for sure ng mga farmers who participated doon sa kanilang activity. So sa balita po natin dyan is pumalo na sa higit 931,300 pesos ang benta ng kadiwa ng Pangulo sa Cebu sa loob lamang ng 2 araw matapos itong buksan sa pangunguna mismo ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Ayon kay Presidential Communications Office Secretary Cheloy Villacaria Garafil, mula November 5 hanggang December 31 nung nakarang taon, ang mga kadiwa store, kadiwa pop-up store, kadiwa on wheels at kadiwa ng Pasko sa iba't ibang lugar sa bansa ay nakapag-generate ng higit 136 million sales. Wow! Sa kasalukuyan, nasa higit 500 na ang kadiwa stores dito sa bansa. Kung matatandaan, una na ring tiniyak ni Pangulong Marcos na ang administrasyon patuloy sa paggawa ng mga hakbang upang matugunan ang pagtaas ng presyo ng mga bilihin at matiyak ang food supply sa bansa. Ang mga hakbang na ito ayon sa Pangulo ang siya namang tutulong sa administrasyon na maabot ang target nito na sa pagtapos ng kanyang termino, wala ng Pilipino ang magugutom. So those numbers, take note, for the first 2 days ng kadiwa sa Cebu since it opened, it earned almost 1 million. And last year, yung kadiwa stores, kadiwa on wheels, kadiwa sa Pasko, earned 136 million for that alone. So sana mas dumami pa. Right now, we have 500 kadiwa stores sa Pilipinas. Sana madagdagan pa. Of course, the reason na dagdagan pa is para mas marami pang mga grupo ng mga magsasaka, mga maliliit na mga entrepreneurs, so yung mga grupo, mga organisasyon ng mga farmers natin, o yung mga grupo ng mga nanay, grupo ng mga tatay na mayroong mga negosyong pinupush na makasali, diba? Maging partner din sila ng mga kadiwa activities sa iba't ibang lugar sa Pilipinas para they can also market their products. So, importante yung ganun na mas may maraming venues sa nila pwedeng ma-market ang kanilang mga produkto para naman mas kumita din sila. Let's admit it, we have a lot of competition around, but of course, with the help of the government, yung mga initiative po ng mga government agencies we have right now, just as like mga ganitong activity, gaya ng araw ng Davao natin, diba, meron na naman yung mga tawag ng mga fairs, o diba, iba't ibang grupo naman yung sasali, iba't ibang produktong i-display, mamimili ka, o diba, dagsa na naman ng mga bisita sa syudad natin. So that's a good take for them to market and sold more para naman kumita ang kanilang mga grupo. So as far as we know, for this araw ng Davao activity natin for this year, estimated 200,000 visitors ang pwedeng dumating sa Davao City. So let's prepare for that. It's for everybody's benefit, economically, tourism and all, o diba? At least man lang sa hinay-hinay, bumabalik na yung sigla ng tourism activities sa bansa. And sort of still, wag pa rin natin kalimutan na tawag nito, still follow those protocols, health protocols we have. It's because we still have that threats of COVID. But actually, maraming mga sakit-sakit and all na lumalabas. At least we're always prepared for that one. So yan po ang ating good news, of course, sa ating Agri-balita ngayong hapon. Ayan. So sa mga friends natin dyan, ayan, anong meron? Ayan, naway naging
okay lamang kayo at syempre pa, mas na-entice kayo to tawag nito mag-alaga ng manok o mag-start ng tawag nito, hindi naman hag, raising of Poultry. chickens and all gaya ni Manok Tambayan na in which pagsimula sa pakonti-konti ngayon, di ba may mga orders na siya na tag 300 na chicks or mga Sisiw. itlog. Di ba? Bongga. Puhon, di ba? So, sariling ano lang talaga. It took time, but then it was, the challenge was good. Right now, ang competition is mahigpit na. Marami ng mga nag-aalaga, marami nang nag-venture into sa pag-aalaga ng mga manok or want to into that. But anyway, still, andun yung market. So, yun ang maganda. The competition is healthy. Yeah, yun ang maganda sa negosyo. Pag marami kang kakompetensya, okay yun. It means boom na boom ang nasabing negosyo. O, di ba? Good luck sa inyo. Good luck sa mga manok at mga itlog. Ayun, di ba? Kaya pala. Pero dito sa amin, still, medyo paubusan. Paubos yung manok namin kasi gusto namin hinay-hinayin sa pag-dispatch kasi ang dami na. Pero with that, hindi naman namin masyadong, kasi nga, hindi naman talaga goal na magbenta talaga, paramihin and all. Ano lang talaga siya, yung kalingawan lang, diba, na nag-aalaga ng manok, pag medyo lumaki na, pwedeng ibenta, pwedeng kainin, most of it kinakain, ayun. So, ganun pala, sige nga, matry nga, iseryosohin natin, sabihan natin yung iba dyan. Ayan. Sabihan natin Corrected sila. by. But Oo. most- And Day, speaking Yeah. of negosyo, dapat gawing partner nila sa kanilang negosyo, sa kanilang pagmamanukan, pagbababuyan, ang ating mga produktong King's Vita Plus Yes. Animal Feed Supplement, the #1 animal feed supplement. Available po yan sa inyong mga Agravet stores. Kung wala po sa inyong mga Agravet stores, pwede po kayong mag-message at mag-order po kayo online with deliver cash on delivery via LBC. And of course, available din po tayo sa Shopee at saka sa Shopee. LBC, Meron po tayong Shopee ayan. account at saka Mhm. LBC. Pwede po natin ma-COD via LBC at saka COD sa JNT Express and GoGo Express. So ayan, Yeah. bukod po sa King's Vita Plus, meron din po tayong paano mag-stoplet at paano mag-sporte. Ang pinakamabisang gamot po para sa sakit na inyong mga alagang manok. At sa ating mga pare sa Rueda, meron din tayong pinaka-the best na conditioning formula para sa iyong mga manok panabong, ang ating Intenso Premium, Intenso Power Stag, at Intenso Plus na napakainam na gawing vitamins po para sa inyong sisiw. Okay? Yeah. Para masigurong iwas bulate at walang parasites sa inyong mga manok, meron din po tayong Worms to go. Diba? Kung may mga pets tayo dyan, King's Vita Pet naman po yan, di ba? Para sa inyo mga alagang aso, ayan, mga minis, ayun, di ba? So, para healthy naman din po, hindi lang yung mga pato, mga gansa at bibi ang mga healthy, pati din yung ating mga domesticated animals. Ayan, so wala na kaming utang ni Clara sa inyo. Yun na yun. Kayo na ang may utang sa amin. Bayaran niyo na kami. Yun na yun. Ayun. Yun na yun. Oo. Oy, mag-meeting ka pa sa iyong Prime Minister. Pupunta naman ako Extra sa na Prime tayo. Minister of Vietnam. Ayun. Anyway, maraming salamat po sa inyong pagsama-sama. Our apologies kung medyo may mga technicalities, pero still, i-push lamang para sa kinabukasan. Of course, bukas po ulit, same time pa rin po mga higala. Ito po inyong programang Agri-Sensot. Ito po si Inday Badyang. At ito po si Clara Tita. Bukas po ulit dito lamang sa nag-iisang programa para sa agrikultura. Wala nang iba pa ang Agri-Senso! Sa agrikultura, aasenso ka. Mayong hapon! Thank you. Labas nga impormasyon sa agrikultura, mga simpleng tips para sa mga mag-uuma. Yaman sa kaumahan, kikita ka na, aasenso ka pa. Sa programang Agri-Senso, kauban si Inday Badyang o Clara Tita. Kini nga programa hatod kaninyo sa King's Vita Plus, Animal Feed Supplement, Antibiotic Camox Forte ug sa Intenso Power Step Plus.